Hi guys! So for today, i-share ko sa inyo kung paano makakapagbayad ng inyong SSS salary loan through GCash. Bago tayo makapag-payment sa GCash, kailangan natin ng PRN number. So makukuha natin yon kung register ka na sa online ng SSS. So punta muna tayo sa Chrome, kukuha tayo ng PRN number. Mag-login lang tayo. Click I'm not a robot. Submit. And then, punta tayo dito sa PRN loans. Click natin yan. Makikita ninyo, ito yung SS number, loan type, loan date. Tapos, meron ditong action, is yung generate PRN. Click lang natin yung generate PRN. Yan, makikita na natin kung magkano yung babayaran natin. Pwede nyo rin siyang i-edit kung gusto nyo baguhin yung amount na babayaran ninyo. Pero sa akin, okay na yan. Kaya, i-click ko na yung submit request. Ayan. PRN successfully generated. View natin. Screenshot ko lang siya. So, yung PRN number, makikita ninyo sa left side ng screen. And then, punta na tayo sa GCash natin. Nakakuha na tayo ng PRN number and punta na tayo sa GCash. Login lang tayo. So, dapat may balance yung inyong GCash account para makapagbayad kayo. And then, punta na tayo dito sa Pay Bills. Click natin yung Pay Bills. Piliin natin yung government. Ito siya. Hanapin natin yung SSS loan. Scroll lang kayo. Scroll. Ayan. Makikita nyo dyan, dalawang choices. SSS contribution and SSS loans RTPL. So, ang pipiliin natin, yung SSS loan RTPL. And makikita nyo, PRN number. So, ilalagay natin dyan yung PRN number, yung kinuha natin kanina, yung pinag-generate natin kanina. I-copy lang natin siya. So, i-double check lang natin. Okay. Okay na siya. Na-double check na. And then, sunod is account number, which is yung SSS number ninyo. So, hindi ko siya memorize, kaya punta ako sa aking notes. Okay na. Balik na tayo dito. Paste ko lang siya. Ayan. And then next is payer type. Individual. Country, syempre, Philippines.
And then amount. Kung magkano yung nandun sa PRN. So, ang nandun sa akin is 771.45. 771.45. Ayan. So, yung email address, lagay natin. Double check nyo lang ulit. PRN number, account number, payer type, and country, amount. Pero yung pinaka-double check nyo talaga dito yung PRN number ha. Okay, click natin yung next. Talagang dino-double check ko pa siya dito. So, click na natin yung confirm. So, ayan, upon payment, makikita nyo na yung binayaran ninyo, yung amount paid. Wala naman siyang service fee, no? Zero naman yung nakalagay. Save nyo na lang yung resibo sa gallery nyo. Okay, natin na natin. So, hindi natin agad makikita kung nakabayad na tayo kasi parang ilang araw bago siya makikita sa account natin na nakapag-process tayo ng ating SSS. So, may marireceive ka lang din na text message. Eto, sa GCash, yung transaction mo. Ayan. Your transaction to SSS loans are TPL amounting 771.45 with 0 fees has been processed and your payment will be posted real time. And then, yung reference number ninyo. So, yun yung marireceive nyo na text sa GCash. And, mag-i-email din naman siya dun sa account na binayaran ninyo. So, eto siya. Pakita ko na lang din sa inyo. Sinave ko siya sa gallery. Ayan. Ayan yung email na matatanggap upon payment. So, ganun lang po kadali magbayad ng ating mga loans sa SSS gamit ang ating GCash. Kung meron po kayong ibang gusto pang malaman kung paano ang pagbabayad gamit lamang ang GCash, meron po akong ibang video dyan kung paano magbayad ng inyong home credit loan. At kung meron pa po kayong mga katanungan regarding po sa ating video for today, feel free po na mag-comment kayo sa aking comment section at malugod ko po itong sasagutin kung alam ko po ang kasagutan. Thank you po. Please subscribe to my channel. Bye!